Guys, good afternoon sa inyo. Ito, magluluto pa lang po ako, tanghalian na. Ang lulutuin ko ay munggo. Yan, nino ko na yung karne, pinalambot. Pamantikain ko siya para yun yung panggisa ko. Guys, okay na siya. Nagmantika na yung karne. Kaya pwede na po natin igisa. Yan, munggo. Lagyan natin yung karne. Timplahin na po natin. Buong po ang aking nilalagay. Ayan, takpan po natin guys hanggang sa kumulo. Palaputin na muna natin. Pwede na natin ilagay yung dahon ng ampalaya. Pwede rin malunggay.
munggo for today. Kahapon sana. Kaso hindi nakapagluto ng munggo. Yan. Sarap. Yummy munggo. Sahog niya ay karne ng baboy. Bye guys.